guys, so this is the Davao and puntahan natin ngayon is Magkaalam Falls here in Magpet. And I'm very excited kay wala pa siya sa radar ng na internet, and kaya I'm very excited. And ma'am, part 1 mo ni siya sa ma'am no, Magpet. So part 1 talaga. So puntahan na natin guys. This is like hi guys, so this is the Davao and yun na, nakita na natin. So it's around, siguro wala pang 5 minutes no, ang paglakad papunta dito from the jump point. So i-check natin, medyo hindi pa masyadong dito clear. Hi guys, so this is the Davao and nandito na tayo sa Magkaalam. Kasi para makita tayo yon, that is the falls. Actually nandun yung guide ko, hindi ko siya marinig, so mamaya ko na ilagay ko na lang sa title yung pangalan ng falls na ito. Pero I am sure that this falls belongs to the province of Magpet. So here in North Cotabato. So yun, this is Laking Davao. Thank you. Guys, so kung gusto nyo pumunta dito sa falls na to, pwede kayong maligo dito guys. At saka na-try ko yung tubig, kung malamig ba, talagang super lamig. So very refreshing. At saka it's around siguro mga 10 to 15 minutes lang ang falls na to from Waterfalls Falls. So pwede nyo siyang maging side trip. At saka tingnan nyo naman guys, walang katao-tao, diba? Kami lang ng fellow vlogger ko from Marbel. So yun no, ang ganda. So punta na kayo dito guys, here in Magpet, North Cotabato, dito sa hindi ko naalala yung falls, pero ilalagay ko ang pangalan niya sa title. So this is Laking Davao. Thank you. Hi guys, so ito yung 316 video natin. Yun. Davao. Hello po. Ano po pangalan? Lomintaran po. Bali, ano po yung pangalan po nung falls kanina? Hindi ko po kasi nakuha kanina. Pidlanan Falls. Ano pong spelling? P-I-D-A-L-E-N. Okay. Pidlanan Falls. Dito sa Magpet, North Cotabato. Barangay Magkaalam, Magpet, Cotabato. Bukod po sa pangalan na yan, meron pa ba siyang ibang pangalan? Wala na. Ayun lang talaga. Sige. Salamat po.